Good day guys! Welcome back po sa aming channel. Ako po si Daddy Mark. Ako naman po si Mami Karen. And today po, kami po ay... Magmi-mystery box unboxing sa Lazada! Pero bago po tayo mag-start, huwag niyo po sana kalimutan mag-like And subscribe! And click the notification bell para updated po kayo sa mga susunod pa po namin mga videos! So ayun guys, start na tayo mag-unboxing. Yun, Lazada. Na sabi box, di ba? Pero nung dumating sa amin guys, nakapack. Hindi siya box. So, unpacking. Mystery unpacking. Mystery unpack. Ang pangit ang tunog ang packing. Mystery plastic. No, mystery plastic unpacking. So, ito siya guys, yung in-order ni Manny. Ano ba itong in-order mo? Hindi ko alam kung may kagagawa nito eh. Ikaw kaya, Ako ba umorder? si Daddy Mark gusto niya pa order namin marami. Pero yung in-order ko 7 item, ewan ko lang kung 7 item ko. Nasa isang pack lang siya. Pinagsama-sama. Pinagsama. In-expect ko, Nakabox nakabox na. Nakataas. Oo, marami. Kasi 7 pieces, di ba? So parang nagkaalangan pa akong paalisin siya kasi binayaran ko na. So, yung nga kasi in-expect namin, malalaking box kasi yung sa mga nakikita namin sa So, ibang YouTubers. Ito na nga. Ito lang siya. Siya lang talaga. Gusto mo ba? 12. Gusto pa ni Daddy 12 na. Actually kasi box. guys, tetestingin namin, susubukan namin. Tingnan namin kung budol. Oo, kung legit ba talaga yung mga Mr. Box. Kasi marami rin kami napapanood ng ibang YouTubers Pero yung na. yung ibang review nila, peke. Sa iba naman. Pero sa iba naman magaganda rin yung reviews. iba. So, kami na mismo, magtitest ngayon. So, Tingnan namin kung nabudol ba kami or ano. So, game na. Sige, Daddy. Habang binubuksan ko, saan mo ba in-order to? Sa One Stop Shop. Talo-talo. Sa Lazada. Tignan natin kung So guys, lagi ko sinasabi sa inyo, iba yung mga, yung mga info, tanggalin niyo yan, kasi sira-sirain nyo. O, ito na nga siya, naka-plastic nga lang. Meron isa naka-box. Meron isa ito. bilangin mo kung ilan yun. Box. 1. 1. Yung dalawa naka-box. Parang, Uy, tatlong naka-box. eh guys ha, same sila ng ano. Posibleng cellphone, kasi di ba ang liit? Meron bang cellphone na palakad? Medyo maliit yung isa. Di ba kung Nokia 3210? Tapos meron siya, ito pa, hindi ko alam kung ata, maliit lang. So guys, hindi na to cellphone. Hindi na ako mag-expect. Walang cellphone dito. 4 na. Pang five. Makeup tata yun. Hindi sa in-order ko parang puro may book pa. Panong seller. Ito lang yung... Wala na eh. Sabi mo 7. Ha? Wala na. Nabudol. Budol. Nabudol pa lang. Hindi ko lang ng isa. Buko pito yan, sabi mo. Pito. Ano mo pangalan ng seller? Seller ah. Seller, kulang ng isa. Kung mapapanood mo tong vlog namin. Bakit kulang ng isa? Kano pa na yun? 600 kasi nang nagastos ko dito. So, ang isang piraso ng Yung- mystery box, 98. Tapos may 98 discount. pesos. May discount pa siya. so dapat 7. So, kulang ng isa. So, may utang ka sa amin, seller. Pag ito walang cellphone. Wala naman talaga kasi. Wala yun. Wala naman talaga. Baka may naipit. Kahit papel lang. Wala naman. Baka ito yung pang pito. Baka ito yung pampito yung balot. Wala. Tapos na yan. Ay, nga pala. Makalimutan ko. Yun nga, yung info. Sirain na natin. Baka makalimutan pa natin. Kasi marami na nambubudol ngayon guys, Oo, kinukuha magamit yung pa kasi hindi information. magandang ano. Tapos bigla na lang may magpapadala ng item na hindi na maki-order. Oo, papadala sa'yo Ingat kayo, mga guys. sandaang rider ang darating. Babayaran ko. So daddy, open ko na itong isa. Unahin natin itong maliit. Dahanin mo para may submit. Mga gadget yan, di ba? Ang gadget, laptop daw, cellphone. Laptop, nagkasal May dito guys yung laptop. camera. Wala ano kung ano pa. Gadget. Earpods. Ay, tama ko! Earpods nga! Earpods na, parang gamit na. Hindi siya ano. Hindi, actually, hindi siya... Ayan siya guys. Sa 99 pesos, ay 98 pesos, pwede na rin.
Pero hindi siya Oh, Apple. cable protector. Parang wala pa itong isang doon. Mm. Ayan. Pwede. Magagamit mo yun sa ano. Okay, o. Ito, isang 98 pesos. Oh, ito. Ito ang... Anong tawag dito? LED light sa laptop Sa to ito pwede nilalagay. no? Pwede to sa laptop nabibenta na. Okay, magagamit. Useful naman pala. Magagamit naman. Pero ito So, yung... one down, guys. Ito yung ang tawag dito. Laging namin nakikita sa mga nag-Mr. Unboxing. Ito, isa to. Ayan sila. Yung una, 98 pesos Hello, Daddy, guys. parang alam ko na parang parehas din sila. Ito, tinan mo. Nahawakan ko na. Oo nga. Wala na, bulong nga. Gusto mo pa, 12 ah. Dosing ganito mo. Sabi ko sa akin ni Daddy Mark, 12 daw na box orderin ko. Ayan na nga guys, ang laman. Ano? Magagamit mo yan. Pagduduktungin ko na lang sila. Ayan ulit. Tantarin natin ang headset. Comment down below, baka gusto nyo guys. Pwede Ito giveaway, no? Dalawa Oh. na sila guys. 2 down. Ito ulit, tama ano? Ayan ulit. Tatlo. Tapos ito rin tatlong ganon. OMG. Pakay tayo dyan. So guys, comment down below, baka gusto nyo. Giveaway. Dami. Oh, ito na naman. Wala po bang ibang kulay, Basta seller? na pink naman, okay? Green. Puro na lang blue. Magana kaya ite? Oh, ito naman iba yung kulay. Yung tatlong pares. 3 down. Down. Ano gusto mo dyan? 90 pesos. Wala. Ano pa maganda? Ito may kakaiba sa loob eh. Oh. Pero mamaya na yan. Ito flat eh. Ito muna sa gitna. Hindi na ako nag-expect na cellphone to Daddy. Malabong cellphone yan. Baka libro. Ano siya? Ayun na naman, may nakita na naman akong ilaw. Dilaw naman. Ay, dito po. Tantarin natin ang bahay ng ganito. Ano to? Enlarge screen? Parang nakita ko kay, kay Boss Dog siya na. Ay, nilalagay sa cellphone pag manonood ka. Ito guys, oh. Cellphone yan, di ba? Cellphone nilalagay. Oh, ayun. Tama ba? Pagkakaano ko. O, tama yan nga. Ito guys. Ang galing. Pang ilan to? Pang ilang box? Pang-apat. Oh, ito na naman. Meron na nga. Sinagot agad yung ano namin. Dilaw naman. Ay, nako. Lazada. Ano na nga ba sinasabi? Anong gusto Ano, mo? wala pa 98 pesos to eh. Yan ito sa ano, Pedro Hill eh. Sa LRT. Ay. Eh, yung merong dilaw. Ay. Ganun pa rin. Anak ka ng tetang kalay! Portable gamepad. Daddy, ako gamitin. Ano ba yan? Ito. Ano ba naman yan? Ano yung Tej? Ano saan to? Oh, meron pa guys. Oh, guys, ang dami na oh. 4 na guys. Kung Apple to, masaya. Problema hindi. Pangilan to? Lima na yan. Ito na yung last. Parang alam ko na rin to. Parang yun din yun. Ay, masaya nga. Ay, nakukuha nga. Ito na nga. Guys, budol. Gusto mo Wala mo lang iba. Grabe naman seller, hindi mo naman iniba-iba. Oh, yan guys. Comment down below. Baka gusto nyo. Oh, Daddy. Sawa ka. F2. Dalawa sila, F2. Ano yun? Wala man lang. Wala man lang cash. Wala man lang cellphone. Cash talaga? Meron ba siyang cash? Yung iba kasi may cash. Sa halagang, magkano to? 600. 600. Patingin nyo guys, nasa 600 to. Huwag mo na siya ng talagang dala. Ako na sasagot. Wala. Wala, kasi ito marami nito sa Pedro Hill eh. Sa Magkano ta. lang ba kasi? Magkano yung piso lang? 10 piso lang ako. Ano na to? Ano na So ito? guys, okay magpabudol. Hindi siya maganda. Si Mystery Box. Kasi yung item na, sabihin natin 98 pesos, di ba? Pero
Wala pa sa 98, yung isang item wala pa sa 98. Oo. So, yun nga guys, nabudol kami. Ayun. So yung mga ibang nakakakuha, siguro, ano lang yung swertihan lang talaga. Na, yung, lalo na pag maraming in-order, kunyari mga 10 box or 15 box, siguro. Or siguro, Daddy, mali lang tayo ng Seller. Oo, Baka sa seller seller na. din yun. Kasi si Seller. seller hindi nyo hindi naman sila na, sa siguro nabudol ako doon sa review nga. Guys, sa mga makakapanood dito, yung mga nakapag-try na, bigyan nyo naman kami ng ng Babawiin namin to. kumbaga parang gagawa kami ng part 2 na which is yung makukuha naming seller, yung kung may maibibigay kayo sa amin na seller na talagang okay siya magbigay ng mga items. Saka yung legit na O bigyan nyo kami guys para gawa kami ng part 2 tapos kuha kami ng marami. Saka yung may box, guys. Sana may Oo, sana may box. Kasi di ba mas exciting pag naka-box? Para ka nagbubukas ng gift, di ba talaga? So ito yung hindi naka-pack eh. So hindi talaga siya unboxing, ang packing siya. So ayun guys, ito na nga lang yung nakuha namin sa 600. 600 plus 2 eh. Kasi 90. Iba-iba kasi yung price niya. Isang 98. Kasama na shipping doon. Isang 98, isang 99. Dalawang ganun. Magagamit naman namin yung dyan, yung iba Ito dyan. lalo na ito magagamit namin. Yung mga magpapasyaman pala. Shoutout ko lang yung classmate ng anak ko na si Johan. Si Mami Gladys Apable Murillo. Saka si Charles, yung classmate ni Johan dati. Si cute, si Taba Chinching. Saka si Gwen, yung kapatid niya. Isa pang baby girl na Taba Chinching. Hello mga bebe, shoutout. Saka shoutout ni Daddy yung co-DJ niya. Si Quattro Pink, DJ din yan sa dito sa atin. So, meron din siyang YouTube channel. Support niyo rin siya. Nag-start pa lang din siya mag-vlog. Sino pa? Ayun lang. Ayun. Tapos, Mama, hi! Thanks for watching. Yeah. Tsaka sa lahat ng sa mga lahat ng kamag-anak namin, hindi namin kayo isa-isahin na laging sumusuporta. Alam naman namin na sumusuporta kayo kahit hindi kayo nag-message. Diba? Kahit na minsan kami na mismo yung nag-message, nangungulit kami. Nakikita naman namin sa aming channel na alam namin kung sino yung gumagawa diba? Bukod sa friends namin. So maraming salamat po sa inyong lahat. So ayun guys, sa mga gustong magpa-shoutout po sa amin, huwag niyo pong kalimutan na mag-hashtag ng #pa-shoutout ako sa comment section. sa baba, sa comment Sa baba. section. Type nyo lang yon #pa-shoutout po. Automatic po, sa next vlog namin, isa-shoutout namin kayo. So, Ayun lang guys. Ayun lang. Sana nag-enjoy kayo. At sana huwag kayong basta-basta magpapabudol sa mga mystery box. pero ililink pa rin namin yung seller nito para para beware. Bilang ganun, Hindi, para makita nyo rin, Malay nyo, ba? Hindi natin Malay, masabi. swertihin din kayo O doon. malay nyo, kung kayo yung order sa kanya, maganda yung items na ibibigay niya, diba? So guys, ayun na nga po. Sana po nag-enjoy po kayo sa aming mystery box unboxing ng Lazada. Sana po huwag niyo pong kalimutan mag-like, And subscribe! And click the notification bell para po updated po kayo sa mga susunod pa po namin mga videos. So, ayun. Stay safe, guys! God bless po sa ating lahat. Bye!